Ayong aga, si Action Marlo na sa Action Radio Bacolod. Hello, hello Hello. sir, Hello, mayroong sir. aga. Yes, good morning, sir. Salamat gid sa tiyempo, ha. Kabalo ko medyo masako-sako ka mo dira. Pero hibaloon ta lang, sir, ang investigation ninyo sa siring aksidente nga nagluntad kagabi dira sa may Hacienda Layagon, Barangay Lalagsan, Banwa, Sala Castellana. Ibulbado diri is ambulansya kag ang e-bike o kon e-bicycle, sir Nigo, sir. Yes sir, bali sang natabo sir, alas 7 sang gabi, Aha. ang biktima ay managpuli sa Lalagsan and ang ambulansya is also to Isabela Municipality. Aha. But due to bad weather, heavy rainfall and road construction, highways ang Lalagsan. Currently, the ambulance pump said the tricycle rear end collision sir ang result ng investigation namin. Aha, aha. Okay. Anong plastada sir? Nagasugataay ni sila o kung nagasundanay? Bali kasundanay sila sir, kaya nga po natawag po natin na rear end collision for the reason na hindi nadiparahan sang driver e-bike na gadalagan man papuli pakadto sa Lalagsan sir. Aha. Ang investigation ninyo sa driver sang ambulansya, iyan isang Isabela nga ambulance, sir Nigos? Yes sir. Oo. Anong plastada? May manogbalik na ni sa Isabela? May ginakarga siyang pasyente o kung anong plastada? Bali ang ambulance sir is pabalik na sa Isabela sir. Aha. Why man sa dalang pasyente sir? The driver himself. And wala naman na emergency na pakato sir. Okay. O galing kay may ongoing dira nga road construction kag lain ang tiyempo sang natabo ang insidente. Yes sir. Okay. Sino ni ang driver sang e-bike, Sir Digos? Yara ka na record. Sir, ang driver tas ng e-bike sir was Emeterio Ordas. Okay. 72 years old. Kaupo dia si Julius Ongway Ordas. Sir. Aha. Pasahero niya managpuli na sa ila sa nga puluyan. Yes sir. Okay. Emetrio Ordas, ba may edad na nagali, 72 years old. Ano Yes. plastada ni DOA ini siya sa hospital? Yes sir, bali ang driver was declared DOA and ang upo niya na pasahero na si Julius Ong sir, minor de edad na hospital pa sa hospital. Oo, bali wounded lang o pilason lang ining pasahero nga si Julius Ong. Yes sir. Ang driver sang ambulansya, sir, sinunde? Ang driver ito sa ambulansya sir is si Mr. Jeder Yutob YD Asis. 44 years old, taga Camp Clark, Isabela sir. Oh, anong disposition sa driver ara subong dara sa inyo, kustodiya? Until now sir, naka-detain siya dito sa PNP La Castellana sir. Mhm. And at the same time, ang ambulance andito pa naman po. Aha. Anong damage sa ambulansya, sir? Bali, ang damage ng ambulance sir is the front bumper kasama bilog ng tubang niya sir. Aha. Nakabalo naman ni Sir Nigos ang family sining victim nga napatay nga driver sang e-bike. Yes sir, yes sir. Anong plano nila? Willing sila mag-file sang kaso? Until now sir, we cannot assume and presume kung anong pa nila. We're here to help the family also sir. Kung ano man pong standing nila, we respect them and all the papers are prepared for filing of case kung gusto nila mag-file ng kaso. Sige. Police Captain Ron Darrell Nigos, sir, thank you so much sa information. Good morning. Thank you po sir. Action Hotline.